Medyo huli na, pero sinubukan pa rin natin kumain dito sa Grumpy Joe at talaga nga namang pagkasarap-sarap na mga pagkain dito. Gaya na lang itong pork ribs, Grumpy Joe pizza, spicy seafood pesto at saka strawberries and cream. At kung paano ko i-rate itong pagkain dito, at yan lang talagang masasabi ko mga katoto. Qualitax talaga to the max. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go! Dahil sa matagal lang nagtrending sa online, sinubukan din natin kumain dito mga katoto. Tingnan nyo naman itong loob, pang malakasan ang dating. At eto na nga yung pork ribs nila, masyadong nakakatakam. Itsura pa lang tapos samahan mo pa ng Grumpy Joe pizza nila. At loaded pa sa toppings at mozzarella. Tapos meron pang spicy seafood pesto. Grabing food plating oh. With strawberries and cream pa. Tinikman ko na agad, qualitax smooth. Kita mo naman, umuusok pa. Siyempre, hindi natin kailangan patagalin pa. Tikiman na agad. Tikman na agad. Unang subo, panalo. Medyo maanghang pala. Napainom tuloy ako ng tubig, mga katoto. Init mo yan. Ginusto mo yan eh. Ayan, hindi na mainit. Huluhin mo yan. Mozzarella, legit check. Okay, huling subo sa spicy seafood pesto. Perfect. Hiwain na natin ang pork ribs. Qualitax oh. Juicylicious with matching mashed potato pa. Masarap yan. Parang lasang tuba eh. At syempre, kailangan natin ng pineapple juice. Pagkatapos natin kumain ng heavy meal. Bali-bali awa.